But there are still people who remain unreached, disconnected, and deprived of digital opportunities. In 2017, only 67 million Filipinos are online. 41% of people in urban areas are connected, and only 22% in rural areas have access to ICT services. That is why the Department of Information and Communications Technology aims to narrow down the digital divide in the country through the Technology Empowerment for Education, Employment, Entrepreneurs, and Economic Development, or TECH4ED project. TECH4ED aims to establish centers that cater to areas with minimal or no access to ICT, providing them with services and contents on education, skills training, and various government services. These centers have access to the TECH4ED platform, offering content such as e-EduSkills, delivers e-learning on demand. E-Assist provides modules for skills development. E-Marketplace allows greater market reach for businesses. E-GovServe provides direct government services to rural areas. E-Agri offers contents on agriculture technologies. E-Health gives access to basic health information. Rural Impact Sourcing provides learning materials to acquire knowledge and skills for online jobs. And Gender and Development offers modules for women empowerment. TECH4ED centers serve as hubs that enable skills training and job opportunities. This program helped me by finding a job and, of course, gaining more confidence as well. I was able to gain knowledge about the BPOs, on how does the environment work. As of now, as I would the call center agent, so I see that difference because as of now I'm earning more than I have earned before as a tricycle driver. TECH4ED empowers overseas Filipino workers to explore online jobs to support their family. With the emergence of the TECH4ED centers here in the Philippines, we were the very first to have the TECH4ED centers here. Bali, ang pinakamalaking impact po ng TECH4ED sa buhay ko ay yung time para sa aking family. Ngayon, ang time ko sa kanila is buong-buo na. Hindi na siya yung typical na 21 days in a year lang, na mas marami pa yung oras ko sa abroad na hindi kasama sila. TECH4ED helps transform the lives of the marginalized sectors. Siguro iisipin na lang nila parang training na din sa kanila, additional skills po sa kanila, so para paglabas po nila, magagamit din po nila sa pagbabagong buhay po nila. Para sa akin, ang TECH4ED ay maiignite ko sa isang salitang pag-asa. Pag-asa para sa aking sarili, pag-asa na makapanibagong buhay, pag-asa na mabigyan ako ng pagkakataong mabago ang pananaw ko sa aking sarili, pag-asa upang makatagpo po ng trabaho, pag-asa na makapagbigay karunungan sa aking mga kapwa PDLs po dito po. DICT will uphold its mandates to develop plans and programs that ensure universal access to ICT services, infrastructure, and spearhead initiatives for countryside development. Through the TECH4ED project that strives to nurture the welfare of the people and to enable, empower, and transform the quality of life of the Filipinos. Hello, good morning to our dear participants for today's webinar.
Good morning. I will be your host, Mark Kenneth Junicio, PDO1 from the ICT under Tech4ED program. Okay. But before that, this event would not be possible without our team. So let's recognize our Tech4ED team. Our focal for Tech4ED, Miss Ranalyn Caperal, Ma'am Roma, and Sir Carlo. And of course, our Technical Operations Division's Chief Engineer Petronilo Villanueva. So before we start, please let us all bow our heads and feel the presence of our Lord. Dear God, thank you for the opportunity to meet together. Please help us to come together to make this institution reflect your kingdom. Breathe life into our ideas and decisions. Help us build a team that has love and respect at its heart. Give us the strength to continue working for your kingdom in this time of pandemic. Lord, come give us the inspiration to be the best we can be. May we be a shining example of your goodness and truth within, wherever we are. Inspire our thoughts, discussions, and ideas, and continue to remind us that all that we do here today, all that we accomplish, is for the pursuit of truth for the greater glory of you. We ask these things in your name. Amen. Before we formally start our discussion, uh, please let us welcome Ms. Ranalyn Caperal to discuss the guidelines and reminders during the entire webinar. Ma'am Rana? Okay, thank you so much, Sir Mark. No, um, these are the guidelines and reminders for the webinar for today. First is to turn off your microphone to prevent distractions during discussions. And second is to turn on your camera during the entire training if possible para ma-feel natin yung presence ng isa't isa. And then also leave your questions and clarifications in the chat box or comment box. Our resource speaker will answer it later during the Q&A open forum, and do not share your screen or do any annotations, of course, and observe proper decorum and etiquette. Certificates will be given 1 to 2 weeks after the webinar. Participants from Zoom, Facebook Live, and also in our YouTube channel will receive certificates provided they accomplish the post-evaluation form in the given span of time. Failure to input the correct email address will result to disqualification of your certificate. And lastly, also, please enjoy and sana marami kayong matutunan today. And yan lang. Thank you, Sir Mark. Thank you very much, Ma'am Rana. And to give us an opening remarks, please let us welcome our Regional Director, Engineer Reynaldo TC. Sir Ray, good morning po. Good morning, everyone. The DICT Luzon Cluster 2 welcomes all of you in our webinar on Visual Basic for Application using MS Access. The fourth industrial revolution puts almost everything in the digital world. Halos lahat ay pwede na magawa digitally. News and articles na dati sa newspaper at magazine na natin nababasa, but now sa internet ay pwede na rin ma-access directly in our computers and handheld devices. The fourth industrial revolution also puts too much computing power sa ating mga computers at cellphone. That is why we need to know how to harness the power of internet and computers to maximize its usage. This is the reason for our series of webinar. We need to let the public know the different tools and applications that are available for them so they will not be left behind in this era of digital revolution. The Visual Basic for application using MS Access is just one of our series of webinar under our Tech4ED program.
Special thanks to resource person, Mr. Joselito Tan, for sharing his knowledge and expertise and keeping time to our requests. We are hoping that through this webinar, we will be imparting some digital knowledge to our participants. Thank you for joining our webinar. Good morning, everyone. Thank you very much, our Regional Director, Engineer Reynaldo C. And now, let us welcome our resource person for today, Mr. Joselito Tan, IT instructor, to discuss the visual basic for application using MS Access. Okay, our resource person had graduated in Adamson University with a degree of Bachelor of Science in Computer Science and pursued his master's degree major in Information Technology in Tarlac State University in 2012. He is currently a DICT registered Python trainer and an instructor in IT or instructor in Tarlac State University. Mr. Tan previously worked as a financial system programmer and ICT office head in Don Bosco Technical Institute and ensures stable operation of the organization's network and databases, implements software and security updates. He was also in MIS head in USSD College Incorporated with rolled out projects of ITV, Real Proper Tax Information System, Document Tracking System, and more. Mr. Tan had facilitated and attended several seminars and trainings, such as Training of Trainers on Python Programming Essential course here at DICT, Wire 3.0 with a team Student Data Privacy Toolkit, Digital Leaders Forum, and BIR Computerized Accounting System, Compliance for Medium and Large Taxpayers. Please, our dear participants, let us welcome Mr. Joselito Tan. Sir Jong, magandang umaga po. Magandang umaga, Sir Mark. Morning Magandang umaga. Sir Jong na lang 'yon, tama, no? Sir Yes, Jong na lang. Jong. Oo. Tama. Oo, kasi yung Joselito parang actually gusto kong papalit 'yan eh. No, and then, just kidding, oh. Just kidding lang po. Magandang umaga lahat ng participants at saka kay Engineer T. No, thank you very much for having me, no, as one of your resource speaker for TECH4ED. No, actually pasensya na po, na late ng konti kasi ano po ako ngayon eh, lagare. Lagare actually, tinapos ko lang at iniwan ko muna yung isang training kasi nag-ano po kami ngayon, no. Under DICT rin po yung Python programming essential. So ngayon, actually nagte-test lang naman po sila kaya iniwan ko muna sila sandali. Kaya lagari po muna tayo. Ayan po. So, can I start, sir? Start na ba tayo? Yes, sir. We can start na po. Okay, sige. Thank you very much, Sir Mark. Okay, thank you very much again, DICT, no? TECH4ED Department ng Region 2. No, again po sa mga participants, magandang umaga. Sana po kahit papaano meron po sana kayong matutunan, no? And then I'll make sure po as much as possible masagot ko sana lahat yung mga inquiries natin, no. Sana masagot ko. Wag niyo naman pakahirap yung mga tanong natin. Okay, no. So let me share my dali lang. Okay. Eto, baka ibang mapindot ko, no? So, I'll just try to make it short, no? No, kasi po alam ko it's only good for an hour and a half yata yung ano natin. So, I'll go straight na po dun sa ano natin, no? Dun sa topic natin. Okay, good morning once again, no? So our topic for today will be Visual Basic for application using MS Access. No, alam ko naman po siguro you're a bit familiar na on what MS Access is. Or yung iba baka hindi pa, no? Yung mga iba kasi baka ginagamit, nakikita lang nila kasi it includes dun sa package ng MS Office natin, no? So, yon. So unang-una, what is Microsoft Access, no? Yung unang tanong muna, if
if some are not yet familiar with MS Access. No? So MS Access is a DBMS, no? It is a database management system offered by Microsoft. It is actually entry level. No? So entry level siya for sa mga DBMS natin. Entry level meaning siya yung pinaka basic, no, for handling databases. No, kasi hindi siya yung nasa level ng Oracle or MySQL, no. Kumbaga andun lang siya sa entry level natin. Okay? So Microsoft Access offers functionality of database and from programming capabilities, no, to create easy to navigate screen, or yun nga, no, pwede rin tayong gumawa ng forms, no, queries, reports and everything, no. It helps you analyze large amount of information and manage data efficiency. No, unlike MS Excel, no, hindi ko naman inaano po, baka may mga gumagamit ng Excel, no, masaktan ng kanilang mga damdamin, no. Kung nandoon na po kayo sa MS Excel, no, okay naman siya, okay naman, no. Ang problema po kasi sa MS Excel, yung consolidation of data. No, if you want to consolidate the data and if you want to summarize them and then interpret them in a way na gusto natin, kasi mahirap, no? Mahirap po sila kasi cell per cell, 'di ba? Then sheets, then meron ako nga isang dating mga naka-opisina, no, gumagamit sila nga multiple Excel, and then ang ginagawa nila, they are linkings, no? They are linkings between files. So sabi ko parang yun nga, no, inano ko sila, no, na kasi minsan nagkakaproblema nga daw, no, there are problems na minsan na nag-a-arise, na there are broken links pag hindi naka-open, hindi nag-a-update and things like that, no. Kaya nga sinabi ko sila, kasi maliit na company lang sa kakilala, why not try to use Access muna sa entry level muna to manage your database, no, kasi integrated na kasi diyan ang mga reports, queries, forms, pwede ka na mag-create. Unlike dun sa mga ibang DBMS natin, no? Say for example, MySQL is only for backend lang, no? It only handles its databases. So kung gagawa ka ng front end, you will be needing another program or software to handle your front end, no? Parang ganun. Pero sa MS Access kasi you can create your front end at the same time you can use it as your back end, no? So okay. No, what is unang-una yung database file, no? Let's try to clarify ano ba yung tinatawag natin database file. It is the file itself, no? It is the file which stores the entire database. No, the database file is saved to your hard drive or other storage devices. No, just like your MS Excels, no, 'di ba? Pag nag-save tayo, it will be saved in a particular Excel file. Likewise, ganun din po. Ganun din ang ganun din po ang MS Access file natin, no? Meron siyang database file, no, wherein doon naka-save yung database po natin, no? So pwede mo siyang i-kopya, then lipat ka sa ibang computer, gamitin mo, so pwede rin siya, no? Pwede rin siya. Okay, and then tables. What are tables, no? Table is an object which stores data in a row and column. So dalawa 'yan, no? Wala siyang pagkakaiba dun sa table na tinatawag natin sa Excel spreadsheet, no? Ganun din siya, no? Yung nga lang sa database natin, row, in every row na tinatawag natin, this is considered to be a record. And ang mga columns natin, this pertains, no, dun sa mga data fields natin, no? Say for example, yun nga, kunwari yung employee number, name, age, department, and so on, no? Yun ang representation dun sa table natin, yung column and row, palagi ganyan lang naman yan, 'di ba? Yung table natin, ang composition niya is dalawa. We have the row, we have the column. A row is pertains to a record, no, or a tuple. Okay? So a table is usually related to other tables in the database file, no? Pwede tayo kasing gumawa ng relationship between tables. Hindi lang tao nagkakaroon ng relationship, ha? Oh, pati tables may relationship. Buti pa si table may relationship, yung iba wala. No, the joke lang po. No, so we can create relationship between tables, no? So yun nga, papasok na diyan yung relational databases natin. No, so yun. MS Access also supports that, no? Pwede po tayong gumawa ng ano niya, no?
ng mga relationships, no? Say for example, no, kunwari yung student into subjects, kunwari students to classes, wherein meron sila, di ba? Meron silang relationship na yun. Kunwari yung one, di ba? Is to many, di ba? Yung many is to one, yung mga tipong ganon, no? So each column must have, yun nga, must have, sabi niya, unique name or yung tinatawag nating unique identifier or yung tinatawag nating, ano po ba yun? May nakakaalam. Sige nga po sa mga participant natin or tinatawag nating ano po yung tawag natin doon? Yung unique identifier niya, isa po, primary key. Ayun, nadali ni Sir Ronald. No, nadali ni Sir Ronald. So primary key. No, primary key. No, siya ang distinct identifier. No, siya yung isang distinct identifier ng table. Given an example, kunwari sa employee table natin, eto, no? What will be the primary key? No, po pwede yan yung when we say primary key or distinct identifier, kaya nga sinabi siyang distinct. Wala siyang possibility na magkaroon siya ng katulad. No? Hindi siya po pwede magkaroon ng katulad. Kaya nga distinct identifier eh. No, there's no possibility of duplication or duplicate value. Such as ano, pwede ba natin sir gamitin ng kapangalan? No. There's a possibility na meron kang kapangalan. Sir, age. Lalo naman, bakit ikaw lang bang may age na 16? O kunwari ako, 18 lang ako. Hindi naman lahat 18, di ba? Di ba? Hindi pwede yung department. Kasi sa department, marami kayong andon. Salary, no? Marami kayong magkakasweldo eh. Ano yung distinct identifier? So yung employee number na binibigay ng HR natin. Alam naman natin, there's no possibility of having an employee number na nagpagkakaparehas tayo. No? Yun po ang pakakatandaan natin. Every table should have and must have a unique identifier or yung tinatawag nating primary key. Why, sir? Kasi siya ang nagsisignify na para ma-identify yung record na yon. Kung hindi tayo kasi nakakapaglagay ng primary key for each table, how can we identify a particular record? There's no way of identifying it. No? So that's the reason na kailangan tayo palagi meron tayong primary key in every table. Okay? We can also define yun nga, primary key in our table. No? So usually, merong ibang ano dyan eh, no? Talagang meron, sir, what if kung talagang meron akong table na talagang hindi ako makapag-isip or makagawa or makaisip ng ano ng primary key, no? Usually may occurrence sa ganyan, may mga situations sa talagang ganyan. So anong ginagawa nila? No, doon papasok yung auto incremental na value, no? So auto increment, auto number ang tinatawag noon. Every record na pumapasok, no? So ang system na natin ang gumagawa, no, ng number 'yon, no? So auto increment, no? Kahit sa MySQL meron 'yan. Okay, at the same time yan sa MS Access meron tayo yan. Query or queries. Ano ba itong tinatawag nating query or queries? No? Baka alam naman ninyo, naririnig natin yan. No? Usually queries answers a question by selecting and sorting and filtering based on certain criteria. So usually, dyan ano yun eh, dyan ang major understanding nila sa query. No? Parang, paano ba yung query? Di ba pag pupunta tayo sa mga ATM, no? Doon nagpumasok yung inquiry, balance inquiry. We're trying to ask. Query is asking, no? So dito sa DBMS natin, query is a way of filtering data, no? From our raw data, yun nga yung sinasabi natin kanina, no? We'll be able to have the consolidation of data. What if from this out of 1 million records, what if gusto lang natin makita yung mga empleyadong may asawa lang? No? O kaya yung mga empleyadong aging from 25 to 50, no? So paano natin ma-filter at makukuha yung mga value yon? It's through the use of a query, no? Yun po ang gumagamit ang query, no? From our records, no? Papasok yung query natin. At ano pa ang use ng isang query natin sa MS Access mamaya, no? Mamaya. Meron pa kasing use yan na isa. And likewise, guys, hindi lang ginagamit ang query for filtering.
Okay? It is not only used for filtering, no? Yung iba, yung understanding kasi natin before, query, we're just asking. We're just filtering data, no? Based on the requirements na kailangan lang natin, no? So hindi lang po, no? We can also use query, no? We can also insert data using query. We can also update data, and at the same time we can also delete, no? We can use query through updating or editing and updating. We can insert and we can delete, no? Yung tinatawag nating query append, yun nga, no? Nag-i-insert tayo, no? So hindi lang nalilimit, no? Hindi lang nalilimit yung so different different foreign key and primary key. And difference, no? So there's a difference between a foreign key, no, and a primary key. No, ang foreign key, when you make a relationship between two tables, no, when you're trying to create relationship between tables, no, so merong babato diyan, no, at saka may sasalo. Meaning, kasi in order to make a link between two tables, there should be two keys, no, na magre-relate or magli-link sa kanilang dalawa, no? So yung table wherein ito yung primary table natin linking to another table, no? Ang ginagamit nating link ano dito is yung ano natin, primary key. And dun sa receiving end ng table natin, no? Yun yung tinatawag nating foreign key, no? Foreign key na sasalo dun sa connection between dun sa pinaka-source na table natin. Sir, do I need to have another primary key para dun sa table kung yes? Yes, you still need to create, no, a foreign primary key. Sir, inaano ko ba yan? Kailangan ko bang maglagay ng symbol or anything para sa foreign key? No, you don't need to. I'll be giving an example po mamaya. Okay? Sir Jaden, did I answer your question right? Nasagot ko po ba yung tanong natin? Sir Jenden? Sorry sir, ngayon ko lang nakita. Okay, sige. Okay. Okay, welcome sir. No? So mamaya sir, magbigay tayo ng example, no? So forms, ito yung forms natin, no? So we can also create form in MS Access. No? So forms is a parang display live your data, no? Diyan natin nakikita, no? It's your interface. It's your main interface. Ito yung kagandahan kasi, no? Kagandahan ng MS Access din, no? Unlike yung mga talagang pangmalakihang mga DBMS natin, no? No, separate, no? Separate siya. Separate yung front end natin and back end. Dito kasi you have the capability of creating your form. No, it's just like how you present your data for data encoding, pagpasok ng data and everything. No, we can create forms. Okay? Reports. Ito yung isa sa mga sinasabi kong use ng query, no? Mostly, but not all the time, no? Ginagamit natin ang query sa paggawa ng reports. No, it's very rare na ginagamit natin ang reports using the table itself. No, kasi mas bumabagal siya. Kasi rekta, no? Kumbaga ilo-load niya ang buong database natin. No? So ang tendency noon pag nag-filter siya ng data, pag nag-ano siya is parang bumabagal. So ang ginagawa ko, actually ang ginagawa kong isa sa mga technique natin is before creating a report, no? It is a query base, no? Kasi pwede kasing gumawa ng report sa MX Access using the table. Na pinaka data source mo will be the table itself. No, pero ang usual practice, no, if I were you, no, idadaan ko ang mga queries, ang mga reports ko based on queries. So kaya before niya i-load yung mga data natin from our report, no, kumbaga na filter out na siya dun sa query po natin. Okay, and then at the same time you can customize dito, no, yung paano yung isa-summarize natin yung mga data natin, isa-sum up and everything. No? So you can do that, no? Parang mas maganda ang presentation natin
Unlike yun nga, hindi ko naman inaano yung Excel. So Excel, though makakapag-create ka naman ng ano, no? Sir, ang Excel merong chart nga eh. No, meron din dito. Meron din siya. Kung gusto niyo mag-upgrade ng konti, no, mag-upgrade kayo ng konti from MS Excel, actually po pwede kayong, ito po yung stepping ladder to the next level. No, and then susunod siguro baka pumasok na kayo dun sa pumasok kayong ano na kayo, may SQL na yung back end niyo, and then iba na yung front end natin. No? So one step at a time. No? So ito yung reports. No? Ito yung ginagamit natin for presenting presenting our data in a much more decent format. No? Yun yung mga reports natin. So yun yung mga sinasabi natin, no? So meron tayong tables and then yung queries, meron tayong forms, and then meron tayong reports. Then meron din tayong macros na tinatawag natin macroses. No? Macros are mini computer program construct. No? They allow you to set commands and process in your forms like searching, moving, no? Pwedeng deleting yan, running a formula, etc. Pero they're not exactly, this is not our topic na ifo-focus natin using macros. Ito nga yung iniiwas natin. No? Hindi naman sa iniiwas, no? Kumbaga kasi papunta tayo dun sa customization on how we want to perform yung mga forms natin and other objects dun sa mga forms natin, no, without using macroses, no? So we can customize this using VBA or Visual Basic. No, so yung mga iba sigurong ka-age ko nung panahon ng Visual Basic ayan. No, doon kasi nag-emerge yan. No, so you want to customize yung mga courses of action, no, based doon sa mga objects natin sa forms natin, doon papasok yon. And yun nga, we're trying to hindi naman get rid, no. Kumbaga mag-update tayo, no, from using macros into a Visual Basic coding. Okay po. So, ito po yung mga modules natin. We can create modules and programs. Ito, dito tayo papasok. No? Diyan tayo papasok. No? So, yan ang gagawin po natin. No? We will be creating codes, no, based on our own preferences. No? Kasi mayroong mga actions from macroses na hindi ninyo magagawa eh. No? There are limitations po kasi. No? May mga limitation. Okay lang naman po ako. Walang problema sa mga macroses. No? Walang problema. Nandyan yan. They are built for us to use them. Wala namang problema. No, I've got nothing against macroses. No, they're very useful. No? Ang pino-point out lang po natin diyan is hindi lahat ng mga gusto nating magawa o kailangan nating gawin are available, ano, sa mga macroses natin. That's why doon papasok yung customization using codes. No? Meron kasi tayong mga minsan preferences na we cannot really find them in the macroses. Okay? Bear with me, sir. Matagal-tagal ko na rin hindi kasi ginagamit din ang VBA for access. No? Bear with me sa mamaya dun sa natin, paggawa natin. So, eto, differences between MS Access and Excel. No? Deals with text, numbers, files, and all kinds of data. Pero generally, no, ang focus kasi ng Excel is mga numerical data. Though meron din siyang text, no, wala naman doon, pero much more on naka-focus kasi sa numerical data ang Excel natin. No, lots of worksheets or documents stored in similar and repeated data, no? Usually yun, no, redundancy, no? Yun nga, paulit-ulit, then yun nga yung worksheet, no? No? The only primary data entry is available, no? So data entry lang, pasok ka lang ng pasok. No, data accuracy and speed is not much, no, because of the format. Whereas yung MS Access natin deals with text, numbers, files, and all kinds of data. No, all data is stored one time in one place. Dun sa database lang natin yon. Okay? Hindi na tayo kailangan kunwari another file, then ililink po dun sa another file. Dun kasi pwede tayo dito mag-create ka ng another table, and then pwede kang gumawa ng related tables, no? So help you build, no, highly functional data entry forms and reports. Though alam ko rin, meron din VBA kasi ang Excel, no, na pwede kang gumamit ng forms, no? Pwede ka rin gumawa yata ng forms sa Excel, no? Pero I'm not sure. Pero alam ko may nakita na akong ganun, no? You can also create forms using Excel, no? Yung meron din siyang Visual Basic for application, no?
So users will be able to entry the data more efficiently and accurately. Kasi pwede nating i-filter yung mga data na pwede nating ipinapasok using yung mga forms natin. Okay. So advantages, no? Advantages, Access offer full functionality, no? Relational database management system in a minute. Kasi napakadali niyang gamitin. As in talagang madali siyang gamitin, no? Is to import data from multiple data sources, no? Yun ang hindi alam ng mga iba. You can use MS Access po, no, to import other database, no? So ako may ginawa na po ako niya, no? Back end natin is MySQL and front end ko is MS Access. Possible po 'yon, no? Possible po. You can import, no? Import and then you can link, no? So pag tumitingin ako ng mga database, pag i-fetch ko yung mga database ko, pumapasok sa MySQL, no? Pero ang front end ko is yung MS Access. So pwede po 'yon, no? So you can easily customize MS Access according to personal and company's need, no? Yun nga. Yun yung natin, yung customization. No? Customization based dun sa need ng company natin. And Microsoft Access Online works well with many of the development language that works on Windows OS. No, actually hindi naman lang siya sa Windows OS, no? Pati alam ko meron naman siya sa Mac. Before alam ko walang MS Access ang Mac. As far as I know, meron ba kayo, may mga Mac user po ba tayo dito? May mga Mac user tayo? Alam ko yung mga 2016, 2013 walang MS Access, pero alam ko yung bagong ngayon is meron na siya. No, meron ng MS Access Mac sa Mac, no? No? It takes a robust and flexible, no? It can perform any challenges on Office industrial database task. No, marami pong kayang gawin, no? Minsan kasi minamaliit nila, MS Access lang 'yan, no? Napaka low tech, no? Minsan kasi ganyan, no? Yung mga iba kasi, ba't di ka ganito? Dapat Oracle 'yan. 'Di ba? Pagkatapos dapat kunwari mag-Laravel tayo, no? Ganito dapat 'yan, no? Kasi MS Access lang 'yan, no? Yun nga lang, okay naman, no? Tama naman po 'yun, no? Syempre mas advanced, mas maganda, pero tinitignan rin po ninyo syempre yung scope nung tingnan rin ninyo yung company kung saan natin niro-roll out yung sistema. No? Parang 'di ba? Na rin ninyo, scale out din ninyo, no? Kung maliit lang naman na kumpanya 'yan, no? Consisting of 15, 20 individuals, 20 employees, 25, 'di ba? Will you be investing millions of pesos, 'di ba? Para sa operation ng isang kumpanya na nagpapatakbo ng 10 or 15 na katao? As an IT manager, no? Sasabihin mo ba sa boss mo, "Boss, ito maganda." O ito ganyan, no? Definitely that, 'di ba? Kino-consider mo rin dapat 'yon, no? So kaya nga yung mga small to medium enterprise, no? So you can use this, no? You can use MS Access, no? Para gumawa, no? Gumawa ng isang sistema, no, wherein you can store your database files, no? Wag natin kasing minamaliit, no? Marami akong na-encounter na IT professionals na ganyan, no? Parang they are trying to belittle yung mga technology na ginagamit ng mga ibang company na kami, MS Access lang 'yan. Yan lang ba gamit ninyo, 'di ba? No, don't try to belittle, no? Minsan baka nga yung capability ng isang sistemang 'yon is mas marami pang nagagawa kaysa dun sa high-end na sinasabi mo at ginagawa ninyo. No? So 'yon. No, allows you to create tables, queries, forms, reports, and connect with the help of macroses. Ayun nga, no? Sabi nga naman natin, yun nga, yan yung usually kasing ginagamit natin, yung mga macroses natin, no? So yung parang mga wizards natin, no? Kunwari gawa tayo ng form, open mo yung form, open mo yung report, no? So we're using macroses, no?
So macros is an access is a simple programming construct, no, with which you can use to add functionality to your databases or to your database, no? So Microsoft Access Online can perform heterogeneous joins. What does it mean when we say heterogeneous joins? Data from different sources. Katulad nga yung sinasabi ko kanina, no? You can use or you can import import databases from other platforms, no? Kunwari, yun nga, no? So from MySQL, no, pwede mo siyang import, no? Kunin mo yon, i-link mo, i-process mo yon sa loob ng MS Access forms, no? Then titingnan mo nga yon, no? So yon. So very versatile, no? Very versatile ang MS Access. So syempre, tignan naman muna natin kung may advantages. Baka sabihin niyo masyado nating pinopromote ang access. So what are what are some disadvantages, no? Microsoft Access database is useful for sinasabi natin small to medium business lang. Yung mga corporate na malalaki, hindi na. No, hindi na advisable. No, hindi na advisable. Pero pwede rin, depende kung saan niyo gagamitin. No, pero if I were to ask, kung kunwari I'll be hired to be the IT supervisor of a multi-million company, hindi ko syempre sasabihin na gumamit kami ng Access. No, hindi. No, so yung mga maliliit na businesses, no, pwede yan to medium. Lack robustness compared to DBMS systems like MySQL servers and Oracle, syempre, no, hindi mo naman siya ma-compare, lalo na sa mga securities and everything. No, compared to if you will be comparing access to MySQL server, Oracle, or yung yung SQL lang, hindi, no? So all the information from your database is saved into one file. No, nakasave lang sila sa isang file. This can slow down reports, queries, and form. Yun nga, kasi nandun yun, habang lumalaki yung database natin, it tends to slow down. No, yun yung problema kasi yung front end mo andon and then yung database mo is andon na, so nagpa-process ka, no? So lumalaki ang file, tendency bumabagal, no? So habang lumalaki, bumabagal, no? So meron naman siyang data compression, no? Ako pag lumalaki na ng konti, meron siyang compact you can compact the database para ma-i-compress niya yung database file niya na para bumili siya ng konti. No, meron naman siyang capability na ganun. No? Technically limits 255 current users. No? Marami-rami rin, no? 225. Pero sabi nga niya, however, real world limit is only 10 to 80 depending on the type application that you're using. No, it can serve 255 daw na user. Kahit ako hindi ako amenable dito, no. No, hindi siya dun sa number of users na pwede niyang mai-process, no. Hindi, no. True concept by concept siguro, no. Sasabihin nila 255 pero in reality, no, yan. Actually it's not 80, ako nasa 10 to 50, no. Nasa safe range 'yon ng mga users na pwedeng nag-a-access sa kanya, no. It requires a lot more learning and training compares with Microsoft programs. Yun nga yung sinasabi ko po. Siyempre, mas madaling aralin ang MS Excel, no, kasi 'di ba, cell lang, then input lang yung cell, maglalagay ka ng formula, that's it, no. Pero dito it takes a bit more knowledge to learn it compared to other Microsoft products nga. Yung sinasabi natin. Okay. Good morning po dun sa mga kapapasok lang. So that ends our presentation. Okay, presentation pa lang naman. That ends our presentation. Kumbaga bigyan ko lang po tayo ng parang bird's eye view on what MS Access is. No, so gumawa na rin po ako kasi ng yung mga iba, no, may ginawa na konting templates, no, pero meron tayong gagawin din na from the scratch din, no, mamaya po. So eto po, no. So eto po yung natin, no. So this is MS Access, actually 2016 pa, no. So yan, no.
So, ito po yung ano natin. First and foremost, we need to create, no? Paano ba tayo nag-i-start sa MS Access? We need to create tables. Tables din natin ano ba to? Ini-store yung mga data natin. No? So, gumawa na ako dito, no? Meron na akong student, main student rec. No? Nag-sample na rin ako ng mga value. Nag-test ako kasi kagabi. No? So, ito po yung tinatawag nating records, yung row, and then columns, ito po yung mga data fields natin, no? Student ID, student name, etc. No? So, if you will look at the structure of this, so ito po, no? Meron po ako yan, no? Makikita nyo meron siyang susi. Susi meaning, yan po yung primary key. No? So mostly siguro po, so you're trying to attend VBA for application, no? So meaning siguro may idea na kayo sa MS Access. No, kumbaga ang inaaral na lang natin yung VBA siguro, no? So pero nevertheless inaano ko pa rin, no? Pinapahapyawan lang natin. Then ito po yung data type nila, no? So dito po yung student number ko is text, no? Likewise my name, last name, first name, middle name, address at saka yung course natin. And likewise, naglagay po ako ng list of course. No, ito po yung list of course na wherein dito nakasave yung mga courses natin. No, para ang ginagawa natin pag nag-e-enter tayo ng courses natin, instead of typing it statically, static meaning fix siya, then nag-a-add ka ng value. Ginawa ko is dynamic na siya. It is based on tables na rin. So naglo-look up siya whenever na nagdadagdag tayo ng course, so nadadagdagan yung value natin dun sa lookup value natin dun sa courses natin. Okay. Kanina may nagtanong si sir kanina, no? Paano ba yung sir yung primary key at saka yung foreign? So usually ginagamit 'yon, no? Applicable 'yon when gumagawa tayo ng relational databases natin. Say for example, no, student record. Ano ba ang pwede nating i-relate sa student? We can relate a student katulad ng sinabi ko kanina. We can relate siguro, sabihin na natin, very basic, yung ano na lang, subjects na lang. No? So gawa tayo ng subject na table natin. So we can create, no, then design a table. So unang-una, sabi nga natin kanina, dapat meron tayong ID or primary key. Kung mag-iisip tayo ng primary key ng isang subject, ano po pwedeng gamitin natin pong primary key sa isang subject? Hindi po pwede natin gamitin ng subject description. Kasi, di ba, maraming subject yan. Subject code, galing ni sir. Or subject ID, no? Maganda yung subject code, no? Or kaya subject ID. Pero pwede tayo subject code, no? Para, no? Ang problema lang dyan, baka may magtanong or mga eksperyensado na dyan, no? Sir, what if uulitin niya, bumagsak siya dun sa ano niya, bumagsak siya dun sa subject na yon at kailangan niyang ulitin. So ang tendency, sir, 'di ba? Uulit siya, magkakaroon ka ng duplicate sa subject code, which is very good point. Tama 'yon. No, tama 'yon. Pero let's try to complicate things muna yung mga iba, no? So, sir, paano pag ganun? You can put a subject ID katulad nung sinabi ni sino ba to? Ni Sir Ronald, no? Pwede tayong maglagay ng subject ID, which is siguro pwede tayong maglagay ng auto-increment na student subject ID, no? Para auto-incremental na siya, no? Okay, so say for example, lagay na lang natin, sige, para ano na siya, no? It will be subject ID. So paano 'yon, no? Ilagay lang natin dito. Ito po yung mga data, parang sa programming ano natin, ito yung mga data types, no? So auto-incremental na tayo para ang system na ang bahalang mag-a-assign ng value. And then ano pa? Yung subject code, di ba? Then ilang field ba siya? Usually code lang 'yan, no? So siguro 10, marami na ang 10 or 8 lang 'yan, di ba? Usually 3 numbers, 3 letters lang 'yan. No? Then meron tayong subject, siguro description. No, subject description, yung description niya mismo. So, habaan na lang natin up to siguro 200. And then usually ano yan? Yung unit, lek natin, di ba? Unit lek. Di ba? So, number.
No? So wag na natin ilong integer kasi usually, 'di ba? I-byte na lang natin, 'di ba? From 0 to 277 naman 'yan eh. 'Di ba? Hindi ka na magkakaroon ng ng value na unit like that 1 million. So hindi mo naman kailangan gawing integer 'yan, 'di ba? Na long int. So unit lab. Pwede rin natin ilagay lab. So pwede rin natin ilagay as byte. So say for example 'yan, no? And then ito po dito papasok yung primary key natin. How do we set this as a primary key? Ito po, no? Then set natin as a primary key. Ayan. So, paano papasok yung foreign key? Ito po yung foreign key. Ito po yung magli-link sa dalawang table, no? So, it should be the same variable type or yung field type, no, from the source, no, papunta dun sa linking or dun sa child table niya. So, dapat dito, so short siya, stud ID. So, para madali nating malaman na ito yung foreign key niya. So, pwede natin lagay stud ID rin or ilagay na natin student ID. Then, the same value. So, meron siyang 15 size. So, ilagay na natin 15 size. Then, usually ako, para hindi ako nalilito, ilalagay ko siya sa pinakataas. No? Before ng primary key ko, yun ang ginagamit kong as yung doon ko nilolocate yung foreign key ko. So save natin yan. So TBL ano na lang subs stud subject or subject. So okay na yan, no? So paano siya ina-apply? Paano ina-apply yan? So we'll be just creating, no? Database tool, no? Then diyan sa relationship. No? So, ang relationship natin, yun nga, yung table from our table stud main rec and student subject. No? So, yan yan. No? Okay. So, paano tayo mag-create ng relationship? Usually, ang source niyan is the primary key. No? So, i-drag out lang natin yan papunta dun sa table kung saan natin siya gagawa ng relationship. Okay. Then, automatically, no, i-identify ng system yan whether what type of relationship meron sila, no? So ones to many siya, no? O pwede natin reinforcing referential integrity, no? And then cascade update para pag nag-update tayo at pag nag-delete tayo dito is na-delete din, cascading of deletion and update, no? So pag create natin yan, ayan, so makikita na natin, ayan, no? Ones to many relationship, meaning one student can have one or many subjects. So, yun ang ibig sabihin po niyan, no? So, kung paano tayo, no, kung makikita natin sa table po 'yan, no? So, save natin, no. Makikita na natin sa table 'yan. So, main student, no. Ayan, nagkakaroon na siya ng link. Pag kin-create natin 'yan, 'di ba? Student ID, yung subject ID, no. So, kunwari maglalagay tayo English 1. No? So, communication arts. O, kunwari 3, 0 ang lab niyan, no? So parang ganyan si Tan. So meron siyang ayan nga, no, isang subject or more po pwede siya. So kung titingnan po natin to, no, kung makikita natin ang subject na yan, kung makikita nyo hindi natin in-input yung student ID, then automatically kasi nga yung referential integrity niya is naka-enable na. So ayan, no, pumapasok na yung ID nito kasi sila yung nagli-link. 'Di ba? From my student ID. Ito yung ginagamit nilang link. Ayan, no? Pumasok na rin yung student ID pero nakita nyo kanina hindi natin in-input po 'yan. No? So that's just an example po, no? So example ko lang po 'yan, no? Doon sa inquiry ni Sir kanina. So ang focus naman kasi natin dito is how to create a visual basic code, no? Para makapag customize tayo, no? Usually kasi when we create forms dito, no, you can use wizards naman. No, say for example, gawa tayo ng sample form na pag-a-add lang ng estudyante, no. Punta muna tayo sa main student. So I can drag all this, no. So then next ko na, wag ko na munang isama yung yung ano ba to, yung subjects niya, no. So tabular natin, no. So palitan natin to as para ma-signify as form, frame natin main student rec. Then modify then finish. So actually ayan, meron na tayong form. No, meron na tayong form, no, we're in, no,
pwede na tayong mag-view at saka mag-delete, no, mag-edit ng mga records natin, not directly from the table, but using our form na ginawa. So, para maganda naman po yung presentation, ayusin po muna natin to, no? So, ayusin muna natin. So, student number. So, last name. Our first name. So, middle name. Opya, sorry. The address. Then the course. Okay, then ayusin po muna natin, no? Hindi ako kontento dito sa So, i-customize po muna natin, no? I-customize po muna natin yung form natin para mas kaaya-aya naman po yung itsura niya. Okay. Then yung first name, last name po niya. So, i-add muna natin. Sorry. Size niya, widest. Meron po yatang nakasindi po yung mic. Pasuyo po. Salamat po. Dali lang mga sir, mga mama. Kino-customize po muna natin para at least hindi siya pangit tignan na. So size natin, widest natin, para same size po sila ng label po natin at saka ang text box po natin. And then yung student number po niya, lakihan natin ng konti. Hindi siya kasya. Okay, dalang po natin ng konti. Para mas maganda naman po yung presentation ng ano natin, ng form natin. Okay, and then okay, so i-click ko lang to. So yung caption niya will be student form. Continue. So other. So pop-up modal ko siya para hindi siya naka-ano dyan. Then, okay. So pag ni-run po natin yan, so ayan na po, no? Ayan na po yung ano natin. Ayan na po yung form natin. Usually, pag gumagawa tayo ng form, no, rekta tayo, no? Nakarekta yung mga iba kasi usually ganyan, no? Nakarekta po yung mga data natin, and then sa form po natin, doon tayo mismong nagpapasok ng data, no? Ayan. So then maglalagay tayo. So kunwari, open city, then import tayo. So pili tayo, criminology yan. So hindi tulad yan po. Pag pumasok na po ang record natin na ganun, we don't need to save that. No, automatically po pumapasok na sa database natin. Unlike pag Excel, whenever mayroon tayong ginagawa po, save. Oh, no, na-save mo ba na ba? Na-save mo na ba? Dito po, when you were using Access, you don't need to save that pag pumasok na siya at na-commit na yung ano natin, yung record natin. Okay? Ito po yung navigational button natin wherein po pwede tayong mag-navigate, no? So pwede tayong mag-delete dito, no? Pwede tayong mag-edit na dito pag in-edit na natin dito. No, automatically mababago na yan. Say for example, yan, no? So yan, we don't need to save that, no? Usually ganyan po yung presentation at saka ano ba to, gawa natin
sa MS Access. I don't know, baka yung mga iba ganyan ang ginagawa po nila. No? And then kunwari meron silang gagawin, kunwari ito po yung mga ibang macroses o yung sinasabi nating mga wizard na kunwari buttons, gagawa yan kunwari button na kunwari record operation. So lalabas diyan, 'di ba? Kung mag-a-add tayo, kunwari add new record, no? So yan, lalabas natin. So kung makikita natin then okay. Finish, and then gagawa tayo ng button na ganyan, and then papalitan yan. Add new record. Yeah. Baka yung iba po, ganyan ang ginagawa natin, no? And then yung, kunwari, navigational button para mas maganda. Kunwari, record navigation, yan. First, diba? Then, previews, go to previews. Go to next record. Go to last record. No? So kung makikita po natin itong mga to, ayan po, no? Macroses ang ginagamit natin. Ayan, no? Yan yung mga ginagamit natin. These are examples of macroses. No? So yan yung iba siguro po, ganito yung ginagawa po natin, no? No, para i-perform yung mga operations na gusto natin, no? So yan. No? So yung iba, then design tayo. Alam po ninyo, don't worry, alam nyo, nung umpisa kong gamitin din ng MS Access, ganito rin po ang ginagawa ko. Ito yung ginagamit ko. No? So yan, pwede natin alisin yung yung navigational button po niya. No? Nasa format yan, then navigational button, alisin natin para customize kunwari yung navigational niya, di ba? So wala na siyang navigational button, no? Ginagawa natin, next. So next, pupunta siya sa next, di ba? Previews, pupunta siya previews, and gumagalaw po siya. So pag nag-add record po tayo, automatically pupunta na po yan. Di ba? Then we can add records, di ba? We can add records. No? So okay. So these are examples, no? Though functional naman siya, okay naman siya, no? Yun nga lang, there are certain requirements po, no, na minsan nire-require natin or need ng company na hindi available sa macros. No? Say for example dito, magde-data entry tayo. No? Yan. Minsan iba-iba ang cases niya, 'di ba? May mga uppercase, may mga lowercase, 'di ba? What if gusto ko, 'di ba? Ang gusto ko po is kunwari, no, lahat ng mga information para maganda siya nakikita, 'di ba? Lahat ng mga information na ini-enter natin is naka-capitalize lahat sila, no? And then if ever yes, may nagre-raise ng hand, Marites. Sir, default po ba yung ganyang format ng form nyo? Parang iba po yung sa akin. Hindi po siya yung default, ma'am. Ito po naka-customize, ang ginamit ko po dito is naka-continuous form siya. Baka yung sa inyo po ginagamit nyo naka-grid, no? At saka hindi po siya, baka hindi ano po sa inyo, ang format ninyo is hindi siya naka-continuous form, no? Pwede po ninyo kasing palitan yan, no? Ayan, baka po naka-single form yung sa inyo. No, single form meaning ganyan siya, then nagna-navigate ka, isa-isang record ang pinapakita po niya. No? Yun po, pwede po ninyong palitan yan. Ayan po. Baka yung iba naka-data sheet. No, data sheet parang naka-grid siya, naka-grid type siyang ganyan. No? Yan. Okay. So pwede niyo pong palitan yan, no? Pwede niyo palitan, no? Yung akin para makita niyo lahat po ng data natin, no? Continuous form. Then nakalabas po lahat ng mga data natin. Opo. Yun po. Pwede nyo pong palitan yung mga ganun. Okay? So, going back po, no? Okay po. Going back po, pwede ko pong i-customize, no? Sir, paano yun, no? So, doon po papasok yung mga natin, no? Doon papasok yung Visual Basic. At saka, ito po kayong disadvantage pag nasa rekta po kayong form,
nakarekta kayo dun sa mismong database. Ang tendency po niyan, pag meron kayong nagagalaw, no, na hindi natin napansin, may nagalaw tayo, no, ang problema po noon yung data integrity. The data integrity is hindi siya nagiging efficient, no? Yun ang problema po sa ganitong format, no? Na minsan hindi natin may napipindot tayo at saka kasi nakarekta tayo ngayon sa database. Kumbaga, eto mismo yung laman ng database natin. Chances are, pag dito tayo nag-i-input ng value, nag-i-edit, no? Chances are na meron kayong magagalaw na record. So, ang problema doon, yun nga, no? Yung data integrity po ng database natin. No? So, sir, what would you suggest? Ako, ang suggestion ko, sir, ma'am, mga sir, ang ginagawa ko po, gumagawa po ako ng form, no? Wherein hindi po nakabind yung mismong database doon. Okay? Hindi nakabind ang database doon. No? So, meaning, no? Pag nag-create ako ng new record, no, it is through code. No? Nag-update ako through code. Yun po ang gagawin natin. Actually, kino-consider ko po yung time lang natin kaya magbibigay na lang ako po ng very fast example. No, kasi nga po due to our time constraint, no. Ayun po. No, so hindi natin po pwedeng kunwari nga ito, imbis na Kati may inaano tayo kunwari tan ang apelyido niya. Nailagay ko Tane. So pag sinearch ko lahat ng Tan, ang problema hindi lalabas to. Kasi nga meron chances na talaga may mapapalitan ka. No? So para maiwasan 'yon, ako po ang ginagawa ko para maiwasan 'yon, no. Okay lang 'yan, no, na i-display ninyo and then yung mga datang 'yan, no, naka-disable. Naka-lock, yes. And then sa ano ko po, sa form ko, ang ginagawa ko diyan is allow deletion is no. Add addition is no. Oh, sir, paano ka naman makakapag-add ng data? Yan. So wala kang ability to change value. No, wala kang ability to change the values. So, sir, paano ka? So, ang ginagawa ko, ito po, no? Gumawa ko, ito po yung paggawa ng form na wherein, no? Hindi siya nakarekta or hindi siya nakabind dun sa database ko mismo. Kaya kung titingnan niyo po ang record, ito, ang record source po niya, ayan, record source student rec, meaning, yung mga valueng inilalabas dito sa form na to is coming from that table. Pero ako, kung titingnan nyo po to, no, walang laman yan, walang nakabind dyan. So, paano ako gumagawa o makakapag-add ng record? So, gagawa ako ng button. Ito po yung button ko. No? And then, I will look for the events. Ano po bang events? Ito yung all possible actions na pwedeng gawin niyo sa object na to. So, ang gusto ko, pag kinlik ko siya, mag-a-add ako ng record. Kaya nga nakalagay po siya sa on-click. At magdadagdag ako ng event procedure. Meron po kasi yan, di ba? Pag i-click ninyo yan, may mga event procedure, macros, and everything. No? So if I'll be making a VBA code or Visual Basic Code, ang gagawin ko po is click ko yan, then click ko, then event procedure, and then papasok ako rito. So ito po yung event procedure, ito po yung yung mga Visual Basic Code natin, no? So this is a code wherein nag-a-add ako ng record. No? So ito 'yon, no? So nag-set po ako ng table stud that signifies the current DB, no? So i-open ko, bubuksan ko yung pinto para makapag-add. Kumbaga makagawa ako ng operation, no? So parang bahay lang 'yan, 'di ba? So wala akong magagawa kung hindi ko bubuksan muna at papasok sa bahay. No, parang ganoon 'yon. So ito po, no. So sinelect ko is yan po yung SQL command natin. Select asterisk from table student main rec. Meaning I'm selecting all the fields nandun sa table main rec. Kasi nga doon po ako mag-a-add ng estudyante. Yun ang i-access kong table, yung table stud main rec. Then ito po, no, table stud add new, meaning I'll be adding new record. Then ilalagay ko po yung mga fields. Ayan. And then, based on my fields, ano po ba ang ilalagay kong value dun sa mga fields? Ito po, yung mga text boxes natin. Ayan. So, whatever na ilalagay ko dito sa mga text box na yan, kunwari yan, text L name,
text F name, text M name, no? So diyan ang mga values niyan is papasok dun sa mga data fields ko dun sa database, no? So after siyang maipasok, so I need to update those. And then parang pagbahay yan, after ninyong may gawin at aalis na kayo, you need to close that. You need to close the connection. Okay? So ano po ba to? Text.lname is equals to double quote, no? Para po, no, pag nag-commit at nakapag-add na ako, lahat ng mga data value na nandun sa text box ko is binubura natin. And then naglalagay din tayo ng message box for confirmation. No, confirmation na okay, na-add na yung mga ina-add mong value. No, for us to be able to identify, syempre, to know na yung ginawa mo is successful or not. No? And then nag-test po ako dito kung makikita nyo kasi nga ang primary key cannot have a null value. So ayan, no, me.text ID, no, if sabi niya has wala is null or white space, or if it is null is true, then pwede ako maglagay ng message box, request not granted, student number is a required field, please enter, no? So kung makikita nyo po dito yan. So kunwari walang value yung student number, no? Maglagay ako dito nakikita po ninyo, di ba? Oh, iba-iba po yung ko, no? Cases ko, no? Yan, no? Pero automatically after niyan nagka-capitalize siya. Later mamaya po papakita ko, no? So, yan, no? Kunwari Tarlac City. Then drop down, hingi po ako, kunwari, Comsci, add ko po. So yun, mag-prompt siya. No? Yun po yung sinasabi niya, we can customize, no, para maging mas user-friendly. No? Yan, request not granted because, saying nga, no, kasi na-satisfy niya yung condition natin na hindi po pwede pong magkaroon ng blank value. No? Ito. No? So kung maglalagay tayo, kunwari, 555-216. No, pag inilagay natin yan, so ayan po, student successfully added. So yan po yung use ng double quotation, mawawala po lahat ng value para ready na tayo for re-entry. So if we will be checking our table ngayon, tignan po natin kung pumasok. Ayan po. Ito po. No? So ayan po yung record natin na pinasok natin kanina. No, yung kapapasok lang po. No? So paano mo sir ginawa yung kunwari pagka-enter mo? So sir, is it possible na okay lang po, no? Okay lang po 'yan. It is possible naman na naka-onto o increment ang ID number sa pag-a-add ng bagong record para gawin po ninyo as your primary key. Pero bear in mind, ma'am, ginagamit lang 'yan as last resort. Last resort meaning kapag wala na tayo talagang maisip na primary key or distinct identifier ng isang table, that's the time we will go to the last resort, which is po yun, no, nag-auto increment. Pero kung katulad niyan, no, student number, alam naman natin student number is, di ba, is a primary key, no, it is a distinct identifier. So hindi tayo po pwedeng maglagay ng auto number as ano po. So it's not it's not a good practice. Sir, possible po makakuha hindi po possible. Ito po, bibigyan ko kayo. Kasi nga po, 'di ba? Primary key niya, no? So ito po, ito po yung isang ano natin, no? Na po pwede nating sabihin sa user na hindi mo pwedeng gamitin 'yan kasi duplicate, meron ng may-ari niyan, no? So naglagay po ako ng event procedure dito sa student number para pag nag-enter po siya at nakakita ang system ng existing student number na yon is hindi niya papayagan. So ang event na po yon is after update. After mong i-update yung field na nandun sa text box. Kaya nga po sa after update ko siya para after mong mag-key in ng value, doon niya sasabihin kung existing or hindi. So ayan, kung naglagay po ako ng event procedure ng code is dyan. No? So ang ginawa ko po is simply binilang ko lang po, no? Gumawa ko ng isang variable na recnam as byte. No, bakit byte? Kasi byte, 'di ba? Ang pagbibilang ko lang naman ng record is kailangan ko lang value is 1.
No, bakit ako maglalagay ng integer? No? So, lumalaki po yung consumption. Alam naman natin yung programming, no? Habang lumalaki yung variable natin, variable type, is lumalaki yung consumption yan. Hindi pare-pares ang consumption ng memory, no? So, yung recnum, yung ginawa ko, so binilang ko, no? Meron tayong function na dcount. Anong bibilangin niya? Bibilangin niya yung sa student, bibilangin niya ang student name na nasa student table na merong student ID na kaparehas nung nasa text student ID na ito yan. So meaning, ang ginagawa niya logically, tingnan ko po itong ano natin. Ayan po, opo, ito, magkaiba po sila, no? So sir, ba't po kaya ganito to? Itaas lang po ninyo, ito. Itaas lang po ninyo ang ano ninyo, ma'am. Ang nangyari dyan, kung gusto ninyong i-adjust yan, kung gusto ninyong i-adjust yan, ma'am, eto po. No, kasi nakaganyan po yung sa inyo. Yung sa detail section po niya, nakaganyan yan. Kung gusto ninyong hilahin po ninyo, eto. Then, idikit ninyo. Yan, idikit ninyo po yan. Pag titignan ninyo, magkakadikit na yan. Nagiging ganyan na yan. So, yun. So, yung function po kanina, may nakapindot po yata sa mic. Pakisuyo lang po. Pakisuyo lang po yung nakapindot sa microphone. Maraming salamat. So, yun po yung pag-identify natin. No? If ever duplicate ang number niya, is kukunin po niya ito, yung value na ilalagay natin sa student number. Then, ise-search niya. Ise-search niya dito sa table natin, dito sa student ID. No? Kaya nga, yung logic niya, isa yun po. So, ilalagay niya, nandito po is, if recnum is greater than 0, meaning, nakakita siya ng katulad niya. So, ang lalabas niya, student number already exists. No? Please enter another valid student number. Tulad nito, tignan natin po kung gagana. Gamitin natin ito si 5555. Mag-enter tayo ng bagong record na the same student number. Okay, eto. Paste po natin. Okay, then enter natin. Tignan natin. So, nakita niya. So, nagiging safe tayo. No, naiiwasan natin yung mga dapat nating iwasan. No? Student number already exists. Please enter another valid student number. So, yun, binubura na niya. So, kunwari, maglagay tayo dyan. Dash 2021. Yan. So, last name, De La Cruz, Shell, Tomas, Batangas. Course niya, tourism. So, add natin. Successfully added. So, tignan natin po yan. De La Cruz Michelle, ayun na po siya. No? So, kung titignan natin dun sa form po natin, andyan na siya. No? So, ayun na, Michelle De La Cruz. Ayun na po. No? So, meron din po akong isang code na ginawa dito, no? Na minsan, ayun nga, programmically ginawa ko na siya. What if, sir, kulang yung mga courses mo dyan? No? Kasi yung mga courses mo dyan, gumawa ko po ng eto po yon, table list of courses. No? So at least dynamic, nakasave na po ang mga courses ko dyan. Ang ginagawa na lang po is naglo-look up tayo based dun sa mga value na nandyan. No? So if ever merong bagong courses, dyan tayo nag-a-add. Sir, paano yon? No? Paano pag nag-add ako, kunwari, add tayo ng ano muna. Last name, Navarro, Cathy, yep, Makati City. Kunwari, ang course ko niya is wala dito. Wala siya dito. Ano bang wala dito? Ano pa bang ano? Social work. Okay. No? So, lagay natin BS Social Work. Wala naman yan dyan eh. Diba? So, anong gagawin ko? Pupunta muna ako doon, i-add ko. Hassle yun. No? Gawa na lang tayo ng code from here. I-customize natin. So, not in list ang ginawa ko po. So, sabi niya rito, nag-prompt siya. Course, BS Social Work is not in list. Add this course in the list. So, pag sinabi kong yes,
Course, BS Social Work successfully added in your database. So kung makikita po ninyo, ayan na, may social work na. So pag in-add ko po yan, pasok na, successfully added. Tignan po natin yung table natin sa list of courses. Ayun na po yung social work. Nakapasok na siya. Paano po natin ginawa yan? Kasi po meron tayo dito yung ano natin, no? Ang data natin naka-limit to list. Ayan, limit to list, yes. Bakit po natin nililimit to list? Minsan kasi hindi natin maiwasan na kunwari BS criminology, no? Minsan yung iba naiiba nila yung letter or ini-input nila, no? So nagkakaiba. So nang nangyayari, nagkakaroon ng data integrity problem. Kasi nga ang intention natin criminology siya, pero ang minsan na mistype natin, no? Kasi pag hindi siya nakalimit to list, possible po kayo mag-edit na doon eh. So ang ginagawa lang natin is much more added security. Okay? So naglagay po ako ng event procedure dito na code nasa course, not in list. Parang sinasabi niya, what if magkaroon ako ng event na nag-input siya ng value na wala sa listahan, no? So yun po. So etong ginawa ko, no? So again, gumawa ako ng record natin, na connection again dun sa record natin. Siyempre magpa-prompt muna siya ng error at magtatanong siya kung gusto mo or hindi. May choice ka naman eh, hindi ka naman pinipilit na idagdag mo. So if BB yes, kung nag-yes ka, no? Kasi meron po naman ito, yung pakita ko sa inyo, may choice yan eh. No? Kung ganyan, nag-input ka, no? Yes or no. Kung nag-no ka, hindi niya i-input, hindi niya i-add. No? So may choice tayo. Okay, so if yes, katulad nung dati kanina, so yung current database natin, from, identify natin yung table po natin kung saan nakasave yung mga courses. Then mag-a-add tayo. After add, updating natin. Siyempre, again, sinasabi natin yung confirmation na na-add siya. And parang sa bahay, no? Pag inopen natin yung pinto, pagkatapos gamitin, isara. Yan. So yan po. No, so these are just some of the codes na pwede nating gamitin. Sir, paano yung kanina yung ginagamit ninyo kunwari? Small letter po to, 'di ba? Then automatic nagiging big letter, no? So paano po 'yan? So maglalagay lang po kayo ng code doon kung saan yung object na 'yon. And then, 'di ba? After nyo mag-key in ng value, so ang event procedure niya is after update. So after update, click natin yan. Simply ang command lang po nun is ucase. No? Kukunin natin yung text lname, yun po siya, then i-convert lang natin. There are two ways. Gumamit ako ng strconvert or strconv, then yung text field, and then 1. Ang alam ko po, 1 is for uppercase, 2 is lowercase, i-change sa lowercase, and 3, alam ko 3 pong arguments to. 3 is a proper case, no? Kung papalitan natin, say for example, etong first name, eto po, last name. Gagawin kong 3 to, no? Yung proper case is parang title, no? So kunwari De La Cruz, no? So small case na De La Cruz. So yon, papalitan niya yung first letter, ika-capitalize niya. Yun ang tinatawag nating proper case po, no? Kung gusto naman natin gawing small case, gawin natin to yan. No? Para pag nag-input tayo ng capital letter yan, no, gagawin yung small letter. No? So kung gusto po, ako po, usually kasi gusto ko naka-bold letter, so 1. Another use, paano po, kung ayaw nating strcon, pwede nating ucase. No? Pwede nating gamitin yung paki-mute po. Excuse me. May nakapindot po yata ng natin, microphone. Salamat. Ito po, no? Pwede po natin gamitin pa yung ucase. Ayun nga. Ucase. No? Meaning, ina-update natin yung laman ng text F name po natin into an uppercase. Okay? Yun po. No, actually etong condition to ID lang ang wala eh. No, pero dapat kung meron pa kayong i-add dito, kunwari required field po ang name natin, pwede po kayong maglagay din dito, no. So ilalagay ko or
Kasi dito ang nilagay ko lang po dito sa adding po natin is required field lang, or ibig sabihin ang hindi po pwedeng walang value is yung student number. Pwede ko rin gamitin yung last name at saka yung first name. Middle name po, hindi ano yan kasi may mga taong walang apelido. So paano kayo mag-a-add? So dito lang po yun. No? So pwede ko yung mag-add dito. O, then lalagay na lang po natin or. So me.txt yung first name natin. No? Is pag walang laman, no? Kaya or white space lang siya, or is null, me.txt fname is equals to true, meaning wala siyang laman, no? So mag-prompt din siya na required yung field na yon na kailangan mong i-fill in, hindi niya tatanggapin. O parang ayan, no? May student number siya. Kunwari, may student number, then wala siyang last name yan. So gagawin niya, pag in-add mo niyan, in-add niya, sandali lang, ano ba yun? Sandali lang po ano ba yung hiningi ko? First name. Last name po pala yung kanina, no? First name, no? So kunwari, student number, meron siyang last name. Okay, wala siyang first name po Yan. Wala siyang first name. So add ko siya, ayan po, no? Mag-prompt siya. No, yun nga yung po yung point natin, no? Yung customization. No, you can customize yung mga gusto nating gawin, no? Sa lalo na po dun sa paggamit ng mga forms natin at on how we manipulate, no? On how we manipulate our data, no? Sa ano po natin sa database po natin. Kasi tulad nung sinabi ko po, hindi kasi safe yung naka-open po yung ano natin na ganyan. And then dito tayo nag-a-add, dito tayo nag-e-edit. No, it's not advisable po. No, it's not advisable. So, pwede kong i-link ito, no? Kunwari, very useful pa rin naman yung ano dali lang po may change lang po ako. Scroll bars ko lang is vertical lang. Okay. Very useful pa rin ang macros, no? Hindi ko po inaano yung pagiging ano ng macros. So, kunwari, gamit ako ng macros, no, para i-link ko po yung form na yon. Ililink ko to dun sa main form ko. So pwede akong gumawa ng isang button. Okay, lagay ko form operation, open form. Okay, open form add. Okay. So lalagay ko lang dito add student. So size for this. So after this, sabihin na natin, dali lang add student. Then after kung i-add ito, gusto ko, kasi po ito po, no, dali lang, bago ko gawin, pakita ko muna, syempre. Ito po kunwari yung main ano natin, main form natin. Gusto ko mag-add ng student, so add student ako. So yan po, nilink ko po, no, tinawag ko. Student number is 99. So last name is ano ba? So Atienza Lily, middle name is Lorenzo, taga Pasig. Ang course niya is tourism. So tingnan po ninyo, pag in-add ko yan, maa-add yan. But the problem is, ano po ang problema ang nakikita? Hindi siya lumalabas po kaagad, no? Hindi siya lumalabas kaagad, sir, di siya, no? Anong kailangan mo, 'di ba? Isasara then i-open mo, 'di ba? Doon muna siya lumabas, asan si Lily? Ayun, doon muna siya lumabas. No? So paano, sir, pwede bang gawin na kunwari nag-add ka and then automatically lalabas na siya? Yes. No? So ano lang ang gagawin natin? We will be putting a requery. Magre-requery ka dun sa mismong form na yon, no? Upon adding. So dito ilagay ko na lang dito. No? So kukunin ko po yung mismong form na yon na dapat kung kailangan na i-requery. So forms, ano ba? Yung mga loaded forms ko. So eto yon. So sample lang ako dito. Kunin ko lang yung link niya. Then i-add ko lang po siya dito. Though after po niyang mag-prompt na okay na doon. Okay. Then that that form that
that requery. Okay. Okay. Para pag-add niya, no, automatically magre-reflect na po siya doon. No? So 1111, si last name is Pedro. Then si Juan at saka si Pedro, taga Pangasinan. Okay, social work, add natin. Nakita ninyo? Nag-requery po siya. Kung makikita po ninyo ay na si Pedro. Lumabas na. No, without closing. So requery, no, ang ginagawa lang ninyo is parang you're trying to refresh the content of that particular form. So yun po. May tanong po tayo? May tanong? Naiintindihan po natin? Ma'am, until what time po tayo? Sir? Until what time po yung ano natin? Hi, sir. Good morning. Hello po. Ma'am Rana. Ma'am Rana. Confirm po natin kay Ma'am Rana. Okay po. Kung until what time po, baka po meron po tayong oras eh. Baka sumobra-sobra po ako. So kung gusto po ninyong, sir, paano kung gusto nila kunwari ito sample project na pag-practicean nila, how can I give this sample project to them? No? Para at least mapag-practicean nila. Pwede siguro, sir, i-upload natin via Google Drive. Tapos ilagay ko na lang yung link po. Yes, apo. Then, Okay. pwede nating isend sa mga participants po natin. Okay, sige po. No, actually may ginawa pa ako dito po yung on how to edit, no? On how to edit. Yun nga lang baka umabot tayo ng more or less baka until 12, no? Actually ito po yung edit ko, no? So pwede ako mag-e-edit then i-update ko po yung update natin yung record, no? So hindi ko po tinapos to eh. Para ang ano ko po intention is tatapusin natin dito. No? So yun nga lang ang inaalala ko baka yung time constraint po natin. No, so pwede po nating to, then i-add po natin to. Then pwede po natin edit, no? Edit student, kunwari edit student record. No, so then ipapasok po natin 'yan, papalitan natin itong macros. Edit instead na add stud, papalitan natin yung edit stud. No, so after neto, save lang natin, no? Save lang natin, then close lang natin yan. So, pag inano natin yan, yun nga lang pag inedit po natin yan, no? So wala pang lalabas na record. Ala. Tama, frame edit stud. Frame edit stud. Tama naman siya. I see, kasi naka-design view siya. Andito siya sa design view. Close natin. So, pag nag-edit stud tayo, yan, lalabas siya. No? Dapat yan lalabas yung mga record yan, yung record natin dito. Lang. Pwede tayong print button, no? Is it possible po dalawa yung button, isang add, isang save? Yes, actually po pwede. Kahit ilang buttons po yan, pwede po kayong maglagay dyan. Possible din po ba na maglagay ng print button? Yes, possible po. Pwede po bang sample ninyo na may subform? No? Sige po, gagawin natin yon, no? Sir, what if dalawa encoders po at gagamitin yung isang system? Pwede po bang magamit yung system at the same time? Yes, pwede po. No, pwede po. Doon po papasok yung iba po ang front end natin at iba po yung back end natin. No, meaning dalawang file po siya. No, so ililink po natin yung database po natin. No, pero po kasi as for a start, ang ginagawa po natin diyan is yun nga, file, isang file magkahiwalay po sila, parang Excel.
Pero sir, may nagawa na ba kayo? Is it possible sa MS Access na kunwari na parang naka-network based yung system natin? Yun po ang pinupunto ninyo. Yes po, pwede po siya. At the same time, marami na po ako nagawa na ganun, no? So, Sir, paano po? Yes po. Yes po. Sir, you can discuss until 11:30 po, I think. Okay po, until 11:30 po. Okay. Thank you po, sir. Okay po. Sir, paano po yun lang yung isa kanina? Pwede po ba yung sample, yung subform? Ito po yung subform natin. No? So if ever gagawa po tayo ng may subform. Okay, gamitin ko na po to, no? Gamitin ko na tong main student track natin, no? And then ang gagawin ko po rito, no? Ang gagawin ko rito is ang ifo-format ko po is single form ko siya. No, single form, no? Hindi tayo po pwedeng magmu-multiple form and then may mga sub ano tayo, no? May mga subform 2 tayo. Mahihirapan po tayo, no? Mahihirapan po tayong yung viewing, no? Yung viewing po natin, no? Mahihirapan tayo. So, paano po 'yan, no? So, ang gagawin natin dito, gawa ko ng subform, no? From here, so ito po yung tinatawag nating subform. Gawa ko ng subform dito, i-drag ko dito. No, use existing tables. Tables po tayo, sa form wala tayo. Then, ito po, yung table subject. Kasi po, yun ang ginawa natin kanina, di ba? One student has one or more subjects. So, ipasok po na natin lahat. Okay. Then, yan. Then, choose. Ano po ang gagamitin nating linking? Ito, nakalagay po siya. So, ang nakalagay po dito is, yan, student table, each record in table using student ID. So, tama siya. No, tama po ang system ng definition po niya, no? So yung dun sa para maging ano yung ano natin, yung connection natin between two tables. The next natin, then pangalanan natin yung subform natin is frame subject, ayan, subject subform. Then gusto ko yan. Then finish. Okay. So ayusin ko lang po to, ayusin ko to. Yung ano nito, presentation, no, usually student ID, naka-hide na po dapat yan, hindi naman na kailangan. I-show po yung ano niyan, no? Yung foreign key natin, i-hide na lang natin. So kailangan natin yung actually subject ID, sige, kailangan natin yan. Then yung code natin, subject code. Then subject description po natin. Size na lang natin is shortest. Then alisin po natin yung scroll bar. Ayoko nakakita ng scroll bar sa text box ko. So, then yung unit select, unit lab po, ilalagay dito. So, unit select, unit select, unit lab. So, baan ko lang po ng konti ito. So, ayan. Meron po yata nakapindot sa microphone. Pasuyo po. Salamat. Thank you very much po. Then, sandali lang po. So, ayan na yung, dali lang. Ito yung subform po natin. Ayusin ko po muna yung subform natin, ha? So, okay. ID. So, habaan po natin yung, ay sorry. Habaan ko lang po itong description natin. Okay, then, yun na po. Okay. So, lagyan din natin po yung data niya will be allow addition, no, allow deletion. Okay, and then yung mga data fields po natin, i-disable natin. Para hindi po sila nagagalaw at minsan is nadidisgrasyang na nagagalaw po natin. So,
So pag sinave po natin yan, no, yung viewing po niya, yung format niya is hindi siya, dapat naka-continuous form para maganda siyang makita. Okay, and then lagyan natin po siya ng okay, kopya po tayo rito. O, lagyan natin po ng label, no? Kopya, nasan ba yan? Wala bang pumapasok? Kopya natin to. Yan. So, lagay natin po yung subject ID. Then yung code. Subject ID, subject code, our description. So, LEC. We have our LEC. We have our lab. Okay, pwede rin naman tayong maglagay dito no, let's try to put it sa total. Okay, tingnan natin. So si Pedro wala siya, no? Eto. Opya, sandali lang. Maigsi yung ano natin, form po natin. Pasensya na po kayo, hindi po ganun kagandahan ng form natin, no? Kasi syempre, minamadali po natin ng konti. Oh, gumawa ka pa ng rason, sir, palusot ka pa. Okay. So as you can see, no, kung navigational natin, no. So ayan, nakikita po ninyo may total na. No, kinukuha niya yung total. No, sir, what if gusto kong makuha yung totality niya? Kunwari yung total ng ano niya, no, pwede rin naman kayo maglagay dito. No, sa footer niya, no, pwede kayo maglagay sa footer niyan, no? Then maglagay po kayo kung gusto niyo yung totality po niya. No, pwede kayo maglagay dito sa footer ng form. Say for example, yung buong ano po niya, kunwari sum, unit, lec. No? So isasama po niya yung unit lec ninyo. No? So kung ilan yung units po niyang lec, no? Pwede rin ninyo sum unit lab. No? So ayan po. Okay? So makukuha po ninyo yan. Ayan, no? May 3 na 0. So pwede po ninyo siyang ina-add. No? Pwede po ninyo yung ina-add yung sinasum up yung mga values. No? So sir, ang tanong ba is example tayo ng mag-a-add tayo ng value sa subform natin? Yun po ba yung concern natin o yung gusto natin mangyari, sir? Or yan yung sinasabi natin na ano, paglalagay lang tayo ng subform? Hindi po piniprint ang form, ma'am. Ang piniprint po natin is report. We print report. We're not printing the form. Paano po ba yon? Ito po yon, no? Para pag may gusto ninyong i-print, kunwari, no? Sir, may coding po ba sa main form? Include po ba yung update ng subform? Ano ba? May coding po na main form, include po yung kumbaga sir, maglalagay tayo ng data sa subform po ba natin? Yun po bang ibig sabihin natin, Sir Ronald? Yun po bang ibig natin sabihin? Update sa subform. Yes, sir. Meron po yan. Sandali lang po. Yung pong ano, no? Ma'am, ito po yung paano tayo mag-create ng print para ipiniprint yung content. Hindi po natin ipiniprint po ang form.
ipiniprint po natin ang report. Paano tayo mag-create ng report? Katulad nung sabi ko kanina, no? We create report based on queries. Say for example, lahat ng mga estudyante, listahan ng estudyante gusto kong i-report, i-print. So query by design po ako, magki-create ako ng query. Saan ba naka-save yung mga students? Sa student rec, di po ba? So ano po ba yung mga kailangan kong data? So lahat ng data gusto ko. No? So mag-reflect dun sa, ano ba to? Okay. Okay. Then i-save ko po yung query natin as query list stud. No? So diyan po natin makikita, no? Ayan po, no? Dito po yung filtering ng data. Kunwari gusto kong makita lahat ng criminology, no? Asterisk, pwede natin like asterisk crim. So diyan po tayo maglalabas lahat ng criminology, no? Pero in this case po, gusto ko lang i-print po yung mga lahat ng mga student ko. So gawa ako ng query. After ko gumawa ng query, magki-create po ako ng report. Ito po yung kailangan natin na gusto nyong i-preprint. No, print report wizard na lang tayo based on syempre yung query. Sabi ko nga, huwag kayong gumawa ng report based on your table. No? So yan. So ilabas po natin. Yan. Next lang natin. So next. Tabular, no? It's up to you kung paano nyo yan, no? Then, kunwari, Q, hindi po Q. Palitan natin, rep, kasi report siya. Then, modify. Okay. So, dito po na ninyo po pwedeng, yan, customize. So, wag na po na natin lagyan ng background yan kasi maubos po ang tinta ng ano ninyo, no? So, list of students, no? Baka maubusan ng tinta po yung ano ninyo, no, yung printers. And then yung view po natin dito, view, report view, print preview siya. Yan, i-print preview natin para nakikita po natin siya. Okay? So simple, ganyan na lang po muna, no? Then pwede po kayong gumawa ng button dito, no? Ito sample lang pero hindi advisable na palagi yung nasa main form niyo lahat ng buttons. No, ito po just for the sake na mabigay lang natin ng example. So hanap po tayo report operation, preview, no? Preview po natin, then yan, palitan, select natin. Okay, then lagay natin, okay, list of students report. Then finish. No? So, size natin is tallest. Okay. So, kung titignan po natin yan, so ito po yung form natin, list of student report. Lang, hindi po siya naka-pop up modal. Hindi siya naka-pop up at saka modal, no? So close muna natin. Yung report natin, design natin. So others natin, pop up modal. No, para hindi po siya naka-attach dun sa mismong ano natin, application. Okay? So yan, list of students, ayan po. So ayan na po yung list of students natin. Yan po ang i-preprint natin. Then i-control P lang po ninyo, ready to go na po yan. No, yan po yung piniprint natin. No, wag po nating ipiniprint ang form. Okay? Usually, ang printable materials are reports po. Okay po? Okay. Let's go po dun sa, actually, it's a bit challenging yung isang, ano, no? Hindi naman challenging, okay lang naman yung requirement ni Sir, no? So, what if, ang ano po niya is, Sir, what if gusto ko magdagdag ng field, no? Dun sa ano ko, dun sa subform ko, no? Subform ko meaning dito sa dali lang. Okay. No, dito sa list of subjects ko paano ako gagawa. So, syempre, gawa muna tayo ng mga text box para kung saan dito natin ilalagay. So, eto po muna siguro yung dali lang. Ito yung code. Ilan ba to? Code 1, 2, code description lab. No? ID kasi auto increment yan, no? So 4, 5. So ano natin dalang? CV
So, eto po sabihin na natin, ang name niya will be txt or text box, txt, the code. Txt code. Yung code number po nung ano yun, no? Then, txt desk. Description, pagkatapos ng description, txt lec. Then meron tayong txt lab. Okay. So, pero kailangan ko rin syempre kunin yung ID ng mismong estudyante ko. No? Kasi yan ang magli-link para maipasok ko doon sa subform ko. So, kailangan ko to ng txt stud num. Okay. Wherein kukunin ko yung value niya. Di ba? Will be ang student student ID ba yung ano niyan? Dali lang. Ano ba yung student main track? Ano ba yung variable? Ay, ano ko? Student ID. So this will be student num. Okay. Equals to para ma-sure ball tayo. Build event, expression builder. Kunin natin yung ID niya. Loaded form. Okay, stud ID. Okay. So, kukunin ko yon. Whatever yung nandun, doon tayo nag-a-add, kukunin ko yung ID nun. So, this should not be visible. Naka-visible yan. So, hindi ko siya kailangan ipakita. No? So, eto yung code. Dito yung description. Ito yung unit lec. Ito yung unit lab. So, mabilisan na lang po to mga sir, mga mama. So, hindi ko na pinapaganda yung interface natin kasi kumbaga at least decent lang ang itsura. Okay, dali lang po. Tingnan ko to kung it's working. Kung kinukuha yung student ID niya. So, ayun, no? Whenever na lumilipat tayo, so kinakuha niya yung student ID niya. Kasi yan ang link ko from my main table to my sub table. Subform. Okay, alisin ko yung record selector nito. No, kakasiwa siyang tignan. Okay, so pwede ko na siyang itago. Hindi naman kailangan kasi visible yan. And then magdagdag ako ng isang buton na gagawa ng pag-a-update ko or pag-a-add ko ng add subject. So, ito yung gagamitin ko para pag-a-add ko ng subject. Okay. Para mabilis na tayo. Add new. Okay. Mag-a-add ako ng subject. So, event ko doon. So, hindi siya macros kasi may macros kasi kanina yung pinagkopyahan ko, no? So, gawa ko ng event procedure. Okay, and then so alisin ko muna to, no? So, wala nang kaek-ekan muna. No, then ang gagawin ko is kailangan nating mag-add dito sa stud subj, no? Or stud subject. So gagawin natin, no? Select asterisk from table. Ano siya? Stud subject, subj.
Okay, so anong idadagdag ko dyan? Idadagdag ko yung student is student. And student ID siya, then sub code, then sub desk, unit lec, then unit lab. Then gagamitin na lang natin ito, TBL stud. Okay, ito na lang gamitin na lang natin, TBL stud. Then palitan natin me.txt studnum. Then yung code niya .txt code, magiging value niya then this will be txt desk in description. Then .txt lec, then txt lab. Okay, and then ulitin lang natin to. Copy na lang natin to. Hindi. Mas matagal to. So me.txt code is equals to me.txt desk. Para buburahin natin yung last entry. txt lab. me.txt lec. Sir, yung studnum, kailangan nyo pang hindi na. Kasi automatic naman yun naka-equal siya. Kung ano yung current record, kinukuha na niya. So, hindi na natin siya kailangang alisin. Siyempre, lagay natin dito, subject, successfully added. Added subject. Then, kailangan natin i-requery me.frame stud subject requery para i-requery natin yung existing form para makikita natin na lumalabas na yon. Then debug natin, compile, okay, no errors. So okay tayo. Sana gumana. Okay. So eto, kunwari si Pedro, wala pa siyang So si Pedro wala siyang subject pa. So lagyan natin. Code natin kunwari Phil1. So Filipino 1. Ano ba to? Yan, Filipino 1. Ay, ano ka ba? Okay. Then ang lecture niya is 3 units and laboratory niya is 0. So ngayon mag-add subject tayo. Successfully added. Then pumapasok siya. Kung pupunta tayo sa iba, makikita nyo mawawala yon. Kasi nakarelate lang siya, sa kanya lang yung subject na yun Yun yung importance ng foreign key na sinasabi natin kanina. Siya yung nagli-link. So kung ano lang yung sa kanya, nakalink siya through foreign key at saka primary key. So ayan. Okay na po yung example? Ayan. So sakto, 11 o'clock. Okay. Sir, yung mga sample natin sa program natin, i-inform ko na lang para kung saan po ninyo pwedeng makuha. Po, para sa inyo kung gusto nyong, actually, ang concept na po to, para pinaka-basic Actually, pwede akong gumawa ng isang list of subjects. Parang yung list of courses.
list of subjects, and then gagawin ko, meron lang akong drop down dito sa code number. Pagka drop down ko po sa kanya, ang gagawin niya, po pwede niya nang ilagay dun sa description unit lab. Dapat pwede pong gano'n. Meron isang table. Kung saan mas mahaba-haba ang oras natin, actually pwede natin gawin to isang project the whole day. No, pwede natin gawin sana the whole day. Yun nga lang, due to time constraint, yan lang po ang kaya natin gawin. Okay? Ayun po. Siguro, baka kung magiging maganda ang ano po, makapag-request kayo kung gusto niyo mag-request na pwede nating gamitin gawin as ano to, as buong araw. Nasa inyo po yun. No, nasa inyo po yun. Nasa ano po ninyo kung gusto ninyong, di ba, ano ba to? Makapag-create ng another session. So, it's up to you. Ayun po. Thank you very much po sa oras natin at may mga tanong po tayo. Hindi sir, ano lang, kumbaga nagamit ko po lang kasi before to, no? Matagal ko nang nagamit kaya matagal ko nang hindi ginagamit, no? Or pina-practice pero at least na kumbaga na it's a blessing din po, no? Na para ma-review ko rin yung mga ginagawa ko dati. Actually, marami akong projects na ginawa dito. Siguro it will allow me naman po, no. Ito po yung ginagamit ko, sir, no. So ito yung example na sinabi ko po sa inyo, ma'am, mga sir. No, gumamit po ako ng ito po, no. So may SQL po ako. Then tignan ko lang po yung isang ano ko. Yung isang project ko. No, actually ito siguro isang student. Alam ko ito yung student registration I don't know, no? So isang eskwelahan po to, no? Di bale, okay lang yan. Kaibigan ko naman yung may-ari kaya i-allow naman ako. So ito po yung ano natin, no? So may SQL po yan. So andito po yung mga schema ko. So ito po yung schema natin, no? Yung structure natin. And then ang ginamit ko po yan, front end ko po to, no? Ang back end ko po yung MySQL. So hindi ito yung database na ginamit ko. Yung kabilang database kaya naka question mark siya. No, nevertheless, sayang, no? Sayang hindi ito yung active database na nakapasok sa kanya. Okay? Yun po. Nevertheless, malay po ninyo, meron pa mga training na sa susunod baka may ano natin, no? Ma-schedule ng DICT na pwede nating habaan, no? Yun po. Maraming salamat po. Maraming salamat sa oras po natin, no? At saka sa opportunity. Okay? Thank you very much po, Sir Jong. Meron lang pong isa pang question from our Facebook Live po. Yes po. Yan. Basahin ko po. Sir, question po. Pwede din po ba siya gawa ng barcode para scan na lang? Yes. Yung gagawin para makalog sa entrance from Michael Balagulan. Pwede po. Pwede po. May ginawa na po ako niyan. Hindi lang po siya barcode. Ginawa ko po siya is RFID. No? For attendance po siya. No, meron lang po siyang sandali lang. Hindi ko po kasi wala yung database dito Pwede po siya. No, actually po you can use an RFID. Ang alam po ninyo ang barcode is just a text po lang 'yan. No, text lang po 'yan, font lang siya. No, kunwari magge-generate kayo ng barcode ng kunwari you'll try to concatenate the employee number and the employee name. Pwede niyong i-concatenate 'yon into one field. And then ang gagawin lang po ninyo, i-download po ninyo yung font na barcode. And then pag i-display po ninyo, imbis na yung mismong concatenated text, gamitin po ninyo yung barcode na mismong font. And then it will be generating yun po. And I suggest sir, imbis na barcode po ang gamitin ninyo para mas high-tech na tayo ng konti, use the RFID po. And then gawa na lang kayo ng isang field no, wherein you will be registering the RFID number, no, pertained or issued to that particular student or employee. No, whenever po pag nire-read niya yon, ang gagawin niya, ipo-pull out po niya, parang i-search lang niya kung kanino naka-issue.
yung RFID card na yon, and then yun po, pwede niya nang ilagay yung logs niya. Ganun lang po yun. Ask ko po, sir, limit po ng system. Actually po, ang MS Access po, nasa safe level po siya, at least nasa 1 to 2 gig. No? At least 1 to 2 gig. No? Safe po yan. No, sir, ito po yung sinasabi ko, no, pag lumalaki po ang kasi po tulad nito, tingnan natin 'to, no. Ang file po natin is nasa ito po 'yan, no. Tingnan natin ang file natin nasa, kung makikita natin, nasa 64 byte lang siya. Do maliit pa lang, no. Talaga maliit, wala pa record. Pero kung malaki-laki na po 'yan, so meron po siya dito database tool, compact and repair. No, pag kinumpak and repair po ninyo yan, okay? No? So pag titignan niyo yan, lalo siyang liliit. No? O kasi maliit na siya, hindi na niya ililiit. No? Pero doon yung portion pong yun, no? Iko-compact and repair lang po ninyo. No? Yun lang po yan. At least nasa 1 to 2 gig po kayo, safe pa yan. Kapag lumalaki siya, ang management lang po natin dyan, try to compact and repair the database para may compress lang po niya. Yes po. Any more po? Any question pa po? Ito pa po sir from our Facebook Live. From Maynard Zarandona. Pwede bang lagyan ng picture per student po? Yes po. Sandali lang sir ha. Pakita ko nga. Ano ko, may ginawa ako sir. Pwede mong i-capture mismo yung litrato from the system. Dali lang sir. Para at least nga maipakita ko na, no? Para mapakita na natin, saglit lang po import and restore. Kunin ko lang po, no? Para maipakita ko sir. Pwede sir. Actually marami kayong pwedeng gawin diyan. Na lang 2011 na lang 10.3, 10.5. Ito yung pinaka-latest. Pinaka-latest natin yan. So, hindi lang po. Close ko lang po ito. Then, start import. Ewan ko po, hindi ko sure kung ito yung database ko. Tignan ko lang, no? Kung at least makita natin. No, pero ang ano diyan, sir, no? I suggest na hindi natin isinesave mismo ang litrato. No, kasi isang rason 'yan. Malaki ang i-consume niya. So, sir, paano ang gagawin niyo? Ang ginagawa ko po is kinukuha ko mismo yung link nung picture na 'yon, and then ang ginagawa ko po is ina-update ko po, inire-rename ko yung file name ng picture na 'yon kung kanino siya naka-assign. And then meron lang akong picture viewer para doon natin nakikita. Okay? So, ito po, natapos na siya. Sana gumana. Sana yun nga ang file name nun. Sana yun yung file name nun. Sana yun yung ano niya. Yun yung database po niya. Okay, ito po. So kung makikita nyo, ito, no? Ito yung mga sinasabi ko. Kunwari, isang estudyante natin, no? I-search natin. So kung makikita niyo wala siyang litrato. No? So wala siyang litrato. So ginawan ko po to, no? I-double click ko siya, start cam. Ayun po. Yun nga lang, I don't know kung makikita ninyo kasi ang mangyayari po dito is hindi ko pa share, ginagamit ko yung cam eh. No? Pero po pwede, meron din akong facility rito na po pwede ka dali lang po, attach picture. Ayan. So, pwede ako mag-attach picture. Say, for example, ayan, sabog pa yung buka ko rito. Wag naman to. Kunwari, mag-browse po tayo. No? Say, for example, hanap tayo ng mga existing picture po natin. Okay, kahit ito na lang. Yan. Okay, then open ko po. Ala. Dali lang. Patayo mo. Dali lang nga. Dali lang po
Wala, ayaw na niya. Baka alam ko na to, yung path. Baka yung path nito, no? Baka yung path netong file na to. Oh, okay. Wala siyang images. No? So kung titingnan ko, sandali lang po ah. Kung titingnan ko po 'yon, sandali lang. So kung makikita nyo, ayan po yung lahat ng mga tables and queries and forms. Ayan, ganyan siya karami. No, so, sandali lang po ah. Palagay ko yung path nito para dun sa litrato is, so attach picture. So, kung titingnan natin yan, attach picture. Palagay ko wala yung ano nito, wala yung folder. Wala yung folder kung saan isinesave yung, hindi niya makita yung folder kung saan niya isinesave yung picture. So table, so yung photo path ko is nakasave din po kasi sa database yung photo path, no? Hindi siya dynamic, so hindi siya static, so naka-static din siya, table photo path. So ang photo path niya is nasa G. No, so G, wala akong G. No, 'yun ang problema. So meron ako dapat D. Dapat ito D. Kaya nagkakaproblema siya. So D, and then nasaan siyang, tingnan ko lang po yung code ah. D lookup, then photos. Do dapat may photos. D then photos. So dapat D. Then meron dapat akong D dito, then tingnan ko yung photos. So meron akong photos, okay. So tingnan lang po natin ha. Okay, yes. So attach student picture. Okay, successfully. So ayun po. No, so successfully attached. Tingnan natin, dali lang po kung photos. Ayun po, no? Masyado lang siyang malaki kaya hindi po niya ayan po, no, si Destiny Lab. Kung makikita niyo po, automatically kinukuha niya yung pangalan at saka student number ng bata. Ayan. No, so mag-iba tayo. No, hindi niya ma-view eh. Ayun, no, yan po. So ayan, nakikita po ninyo, ayan na po. Kasi yung kanina, sobrang laki po ng picture, hindi niya kayang i-contain. So ayan, si Mama Mary na lang, ayan. So makikita po ninyo, no, yung picture na yon is, kung makikita nyo, nung in-attach ko, automatically, iniiba na rin niya. No, kinukuha niya yung student number at saka yung mismong pangalan ng bata na wherein para pag i-view ko siya, i-kino-call niya yon at ito yung i-display niya. Okay? Nakuha po natin. So yan po, possible po. No? Actually, yun nga yung sinabi ko, pwede ka rin gamitin mo ang mismong webcam mo para mag-capture. Yun nga lang, pag ginawa ko po to, hindi nyo na makikita kasi gagamitin ko po yung camera po natin. Thank you, Sir Jong. Next, we have from MV Mendoza. Sir, pwede po i-run yung system kahit walang MS access ang PC na gagamitin ng system? Actually, yun ang problema po. Yun ang problema. Hindi po siya po pwedeng gawin executable file, no? Kailangan po natin ng MS access po para mai-run. No, yun lang po ang niya. Yan po yung problema lang ng konti. Hindi po siya pwedeng katulad ng ibang system na po pwede mo siyang i-run, executable file siya, na hindi mo na kailangan yung application na yun to run it. You need to have MS access po to run it. Yes. All right. Do we have any more questions po from our participants?
questions? Actually, yung pinakita ko po sa inyong yon, it is a network base po yon, no? So multiple accounts po yon, no? It is a school, no? Multiple accounts po, no? Ilan pong tao ang gumagamit nun? No, it's because I used, yung nga sinabi ko po kanina, pwede tayong gumamit ng as backend ng ibang DBMS, no? Para parang ginamit lang po natin as front end yung MS Access natin para makapag-save po tayo or manipulate ng data dun sa MySQL po natin, database. We have another question, sir, from Rito J. Sir, ask ko lang po, may limit po ba ang client kung gagawa ka ng server gamit MS Access? Yes po, meron po siya. Katulad nung sinabi kanina, no, more or less sabi kanina, ilan ba ang more or less ang limit na sinasabi dito? Conceptually, no? Ay, dalang iba. Yung sa klase ko mamaya to. No? True concepts, no? Kung titingnan po natin ang concept, sa concept po, nasa na ba 'yon? Nakakapag-accommodate siya ng 255, sabi niya. No? Pero sabi ko nga, hindi, no? Hindi siya. Sabi ko, safe, nasa 10 to 50 users tayo. No? 10 to 50 users po pwede pa siya. No? Pero yung 250 malabo, no? Para sa akin. Thank you, Sir Jong. Opo. Questions pa po from our participants? Question? Actually, eto meron pong nakalagay dito, no? May isa rito yatang nagsabi na. Dali lang Image blobbing po ba 'yon? Mabigat sa database. Ayun nga, sir, yung Kim, no? Actually walang blob sa sa MS Access, pero meron tayo pwede mong pwede mong i-save, no? Pwede ka maglagay ng kunwari image as wala na rito yung OLE, ayan, as OLE object, no? Sa kasi sa MySQL blob 'yon, pero wala tayo sa Access. Hindi natin sinesave siya as image kasi mabigat siya. Kaya 'yun ang ginawa ko. So ang ginawa ko is kinuha ko lang yung link nung image na 'yon. At yung kumbaga pinangalanan ko yung image na 'yon based dun sa ID ng estudyante. Parang kinukuha ko na lang yung mismong link at saka yung name. So whenever na kailangan ko siya, kumbaga kumukuha lang ako ng image placeholder para ma-view po 'yon. No? So 'yun ang ginawa ko. Totoo naman po, mabigat po sa database ang mga images. All right. Questions pa po from our participants? Ito po, may isa pa pong nag-ask from Brian Singson. Possible po ba ma-hide sa background yung MS Access app para di po makita? Then yung mga forms lang po yung need talaga ma-open or makita ng user? Actually po pwede, meron pong way na actually pag inano natin to, no, dali lang. At saka isang safe din po dito, dapat hindi nyo pinapalito ito, no? Kasi po pwede ninyo siyang i-export as ACCDE na para hindi siya editable para sa mga user. No, if ever po ito, no, po pwede po akong say for example, dali lang yun po, no. Gagawa ako ng sir, pa-share screen po. Ay, sorry, hindi ko po na sorry. Para makita po nila. Okay, sorry po. Okay. Tulad po ito, no, ito yung application ko kanina. So, yung registration. No, i-send ko. Gawa ko ng shortcut po, no. So, from my desktop, no, sandali lang. Dami, no? So, yan, no? Kaya hina-hide ko eh. So, properties ko lang po to, no? Then, ilagay lang po ninyo na dito is minimized. So, mini-minimize po ninyo yung yung window ng MS Access. Alam ko dali lang po, i-recall ko, pero ito yung pagkakatanda ko. No, apply natin din, okay.
So pag niran natin yan, ay hindi siya. Dali lang ha. Hindi siya. Dali lang sir ha. Kasi yun lang ha. Yun, may pagkakatanda ako kasi meron ganon. No? Meron ganon na pwede mong pwede mong i-hide yung mismong main window niya and then nakalabas lang siya is is yung mismong form lang na ipinapakita natin. No, alam ko minimize yun no. I don't know. Nakalimutan ko na lang sir. No, nakalimutan ko pero yun, alam ko ganun po, no? No? Pero meron, no? I-recall ko. I'm sorry na kalimutan ko, pero it is possible po. No? So ang mangyari-ari parang form lang siya. Yung main window ng access mo parang nakatago siya, no? So yun. Pero alam ko minimize yun, dali lang ha. Dali lang. Yung try natin itong send natin sa desktop. Then lang po. Then palitan ko lang po to save. No. So may options tayo. Then current database. So pwede po ninyong ilagay. Siyempre yung initial natin, form natin. No? Ito. Try ko lang po ulit kung nagkamali lang ako or eto ba yon or nakalimutan ko na. So nasaan yun? Ito yun. No? So properties. Alam ko minimized yun eh. Okay. It's invalid path. Bakit? Ito lang. Dilitin natin. Nasaan siya? Ito. Send to desktop. So, properties. Ayun. Ganyan pa po ang ibig nyo sabihin, sir? Yan po. No, nakalitaw po. Di ba? Yan, nakalitaw po yung form lang niya. Nakatago po yung mismong windows ng MS Access po natin. Yan, sir. Ganyan po siya. Yan. Opo, pwede po gumawa. No? Any system na po pwede nyo maisip. No? Kaya naman pong gawin dyan. No? Pwede po. Opo. Yun nga lang, kung expose po natin sa web kasi to, no, ayun ang problema niya. No? Wala pa tayong, actually yun po ang dati, meron kasing web app. No? Ang problema, ang ginawa ng MS Access is hindi niya tinatanggap ang mga VBA code. No? So after noon wala, hindi na nila develop. Actually malaki ang potential sana nito. No, kung sanang in-enhance ng Microsoft. No, kasi madali na siya, madali ang coding. No, yung pag-ano ng database niya is very very easy. Nga lang siguro I don't know bakit hindi nila ini-enhance yung usability niya. Na sana expand nila, no, na kung pwede pati sa web app and everything. No, so yun. Yan po. Thank you, Sir Jong. Baka may questions pa po ang ating mga participants. Questions pa po? Ayan. Kung wala na po, I'll be sharing my screen, Sir Jong. Sige po. Go ahead po. For the certificate of recognition po na
award po natin sa inyo. So this certificate of recognition is awarded to Joselito Tan in grateful recognition of his invaluable support as resource speaker during the webinar entitled Visual Basic for Application Using MS Access of the Technology Empowerment for Economic Development, or the TECH4ED program of the Department of Information and Communications Technology Luzon Cluster 2, given this 19th day of November 2021, signed by Engineer Reynaldo TC, our Regional Director, DICT Luzon Cluster 2. Sir Jong, thank you very much for sharing your knowledge and skills to our participants. Thank My you po. pleasure po. It's my pleasure po to share my knowledge. Sabi nga po nila kasi, no, knowledge is power. Pero sabi ko nga, shared knowledge is much more powerful. Yes. Opo. So salamat po. Salamat po. Sana kahit papano meron po kayong natutunan sa akin. No, Yes. meron po matutunan. And if you want to enhance po your knowledge, no, ako po, alam niyo, nag-umpisa ako noon, no, libro. Buti nga nandiyan ngayon si Google eh. No, sa akin po no, nag-start ako, no, libro. Libro po 'yan. No, talagang inaral ko po, no, from 2 libro 'yan, from MS Access at saka isang libro para sa Visual Basic, no, para ini-integrate po natin, no. Buti nga ngayon you can find, no, examples, materials, resources, no, kay Mr. Google lang, no. So yun nga, if you want to enhance more yung knowledge po natin, no, kumbaga kasi there's no limit, no, para enhance yung knowledge natin, no, nasa atin lang naman po yun, no. So yun, thank you very much for the opportunity, no, sa pag-share ko ng knowledge. Thank you very much to all. Thank you, Sir Jong. And to formally close our program, may I call our Technical Operations Division Chief, Engineer Petronilo Villafuerte. Sir Nilo, good morning po. Okay, thank you. Thank you, Mark. To everyone joining us today's webinar, good morning. Before we officially end this event, on behalf of the ICT Luzon Cluster 2 Director, Engineer Reynaldo TC, our heartfelt gratitude to our resource speaker, Mr. Joselito Jong Tan, for being with us today, sharing your time and expertise on Visual Basic to our participants. Looking forward that you will accept again our invitation for the next webinar we will be conducting. To my colleagues in the ICT Luzon Cluster 2 family, to Ms. Ranalyn Capital, Ms. Roma Hermenildo, Mr. Mark Dionisio, and also Mr. Carlo, thank you for the effort in making this webinar possible. And to all our participants, of course, without you, this event won't be happen. Hope you enjoyed and learned a lot from our resource speaker. And with this initiative of the government, will help everyone to cope up with the challenges brought about by the pandemic and be able to get ourselves ready in embracing the new normal. Once again, good morning, and let us all keep safe always. Thank you very much po, Sir Nilo. Thank you very much to our dear participants and to our resource person, Sir Jong. Ang evaluation link po ay isesend dito sa ating chat box. Okay? Or ito po, ipina-flash ko po siya sa screen. But before that, picture po muna tayo. Yan. May I request na mag-turn on po ng cameras ang lahat ng ating participants. Yan. For our picture. Ayan. So ready po. 4 na page po ito. So page 1 po muna. Ready? 1, 2, 3. Page 2 po tayo. Ready? 1, 2,
3. Page 3 po. Ready? 1, 2, 3. Then last po. 1, 2, 3. Alright. Thank you very much, everyone. Yung post-evaluation link po natin ay nasa ating chat box. So, pwede po kayong magsagot. Yan. Salamat po sa lahat. Sir Jong, salamat. Engineer, Thank you maraming po. salamat po. Maraming salamat po for the Sa opportunity. ulitin po, sir. No problem po. Anytime po, anytime. Bitin na bitin po, sir, yung ating Oo nga po. oras Ayaw mo. para sa today's webinar.